Itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Senator Juan Edgardo Sani Angara bilang kalihim ng Department of Education nitong Martes, July 2. At sa Solon Exclusive Negotiating Agent ng Sangkaguruan sa Central Luzon na assert o Action and Solidarity for the Empowerment of Teachers, malugod nilang tinatanggap ang pagkakatalaga ng senador sa kagawaran. Kahit naman sa mga nagdaang panahon, ganun pa rin naman po kami. Very welcoming kami and hopeful that there will be some changes sa ating educational system. Ayon sa Secretary General ng grupo na si Vilma Liao, kasalukuyang nararanasan sa bansa ang learning poverty. Recently lang ang resulta po ng tinatawag nating PISA o yung pong international assessment po, no? Lowest po tayo in terms of analytical skills. So, nagsisimula po yan kasi sa kakayahan ng mga bata na magbasa. So, kapag hindi po sila talaga marunong sa pagbasa, maapektuhan po kasi ang lahat, even their understanding and even yung comprehension nila sa mga bagay-bagay. So, apektado po lahat yan. Dagdag pa ni Liao, madalas na napupunta ang sisi sa mga guro o ang tinatawag na teacher factor. Ngunit hindi umano lahat ay maaaring isisi sa mga guro dahil ang sistema mismo ng edukasyon ang may problema na kailangang solusyonan. Kaya sa pagkakaupo ng bagong kalihim, umaasa raw sila na pakikinggan nito ang mga nasa ibaba. Yung mga nasa ibaba po, like the teachers, the school heads, they really know what is happening sa ibaba, no? So alam po nila kung ano talaga ang mga nangyayari. Alam nila kung saan nag-fall ang problema. So ang talagang gusto namin sanang mangyari is mapakinggan yung tinig namin para makapag-suggest po kami ng mga bagay-bagay upang mabago yung sistema ng ating ng educational system natin. Samantala, isa si Angara sa mga nagtaguyod ng makabuluhang reformang pang-edukasyon simula nang maupo sa Senado noong 2013. Kasama sa mga batas na kanyang naisulong ang Universal Access to Quality Tertiary Education Act at ang Enhanced Basic Education Act of 2013 o K-12. Kasama si Liana Canilao, Angelica Cara, CLTV 36 News.